Hello, what's up mga kawais? So, good morning po sa ating lahat. Dito na naman si kawais nyo. Ayan. Tayo ay mag-re-repair ng ating water tank dito sa bahay kasi may singaw. So, pag may singaw ang ating water tank, mga kawais, ay kailangan natin ayusin kasi sayang yung ating kuryente kasi andar yung ating dynamo. Ayan, yung makina ng ating water tank. So ayusin natin yan. So meron siyang butas. So ang gagawin natin ay i-welding natin siya. Ayan. So magiging istibis tayo mga kawais. Ayan. So para makamenos na rin tayo sa ating labor kasi ating solusyonan yan kasi para makamenos tayo mga kawais. Ayan, so bye-bye lang mga kawais. Para po sa mga bago sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at click na rin ang notification bell button para laging updated sa ating mga susunod na video. Ayan, so let's go na. So mag-prepare na tayo ng ating mga gamit. Ayan. Ayan mga boss, ito yung ating i-repair yan. Ito yung butas ng ating tangke. Tapos meron pa dito sa yan, sa may nilapatan ng nagpatungan ng makina. So meron siyang singaw dito. Yan. So pag may singaw nga talaga, gaya ng sinabi ko kanina, kahit marami ng tubig pero pag magsingaw, mapupuno, mawawala yung pressure. So i-repair natin yan mga kawais. Yan mga boss. So ito, stainless. Ito yun kasi yung problema ng stainless mga boss, yung kakaroon siya ng leak. Ayan. So una natin gagawin mga kawais, ito, i-brush muna natin to ng steel brush. Ayan. Para malinis yung welding natin. Ayan na yung ating mga tools. Yan, ito yung welding machine natin na gamitin mga boss. Ayan. Inverter siya. Ayan. At yung steel brush, hanap tayo. Ayun. Ito, pwede na to. Panghugas. Pero okay na rin to. Mga boss, ibabrush na natin. Isa muna natin yan para tanggal yung pintor. So siguradong ma-weld natin siya. So yan, next ipe-prepare na natin yung welding machine. So yan mga boss, ito na yung ating welding machine. Prepare na. So i-weld na natin siya. Gagamit tayo ng glasses para hindi silaw ang ating mata. Same time yung usok. So i-on na natin mga boss. So yun mga boss, ang stainless kasi wag muna nating kapitan at tanggalin yung sunglasses natin kasi pumuputok yan gano'n. Tumatalsik yung ganyang slugs. So hayaan muna natin siyang ganyan. Hintayin natin tawag dito, mawala yung init. So pag hindi na mainit mga boss, ibabrush lang natin para makita natin yung hindi na
boss yung ating finished product ng ating van. So pagpasensya nyo ng ating welding, no? Ayan, no? Ayan. So itetesting natin yan mamaya, boss. Ito yung isa. Ayan. Hindi pa natanggal yung suds na. Siguro try na natin yan. So na wala nang leak, mga boss. Okay mga boss, bago natin pala winelding yan, tinanggal muna natin yung mga connection nya. Ayan. So ito babalik na natin. Galing dun sa breaker. So yan. So yan mga boss, itatry na natin, ikabit na natin itong pressure gauge. Ayan, okay na yan. So yan yung ating winelding mga boss. Ayan. Try na natin, i-on na natin yung ating breaker. Ayan. And that's how you find things with a metal detector. Ayan, naandar na. Ayan natin. Maandar na siya mga boss. So hintayin natin siyang mapuno. Tapos nag-prepare ako ng tubig na may sabon. Try natin siya kung may leak, buhusan natin ng ating winelding. Konti lang. Natin lagyan ng sabon na may tubig, tubig na may sabon. Kung bubula, meron siyang leak mga boss. So wala naman siyang leak mga boss, so ayos. Yung isa, yun, wala din. So okay na mga boss, masusolusyonan natin yung leak ng ating tangke, water tank. So yan, okay na. Solusyon na natin, naging wise tayo, pero good pa rin. Yan, sana yung nagustuhan ninyo ang ating vlog for today mga boss. Huwag naman pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Kawais TV. Ayan, so salamat, God bless us all.